Mga idol at kabayan, mainit-init na balita ang hatid ko sa inyo. Barkong pandigma ng Pilipinas, ang Brp Conrado Yap Ps39. Puspusan ang ginagawang pagbabantay hanggang sa northern part ng bansa sa Mavulis Island sa pagitan ng Pilipinas at Taiwan. Aktual video ng pag-escort ng dalawang FA-50PH fighter jet ng Pilipinas sa Philippine Airlines na sinasakyan ng Pangulo ng Bansa, ipinakita ng Philippine Air Force at ni dating Secretary of National Defense Gibo Chodoro. Dalawang FA-50PH fighter jet ng bansa nagsagawa ng maritime patrol upang siguraduhing protektado ang bansa sa mga hindi otorisadong panghimasok sa ating Philippines Air Defense Identification Zone. Isang eroplano ng Amerika matapang na pumasok sa napakakritikal na bahagi ng China, ang East China Sea at maging sa Yellow Sea. China walang nagawa. Tatlong kumpanya ng Amerika nakipagpulong kay President Bongbong Marcos Jr. sa Amerika para sa posibleng pamumuhunan sa bansa. Isa na dito ang American company, ang Boeing. Bakit mahalaga ang Amerika sa Pilipinas? President Marcos Jr. may sagot patungkol dyan. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Dalawang FA-50 fighter jet ng Philippine Air Force ang nag-escort sa paglipad ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang umalis ito ng bansa noong 18 ng Setyembre taong kasalukuyan para sa isang opisyal na pagbisita sa New York upang lumahok sa 77th United Nations General Assembly. Ang mga fighter jet ay nag-escort sa presidential flight sa Eastern Front ng bansa simula sa isla ng Polillo hanggang sa 200 nautical mile exclusive economic zone ng bansa. Ang pag-escort ng dalawang fighter jet ay higit pa sa isang tradisyon. Ito ay isang mahalagang standard operating procedure upang siguraduhin clear and secure ang ating airspace para sa pagdating at pag-alis ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas at iba pang mga bumibisitang pinuno ng Estado. Ang nasabing pamamaraan ay kaparehong ginagawa sa ibang bansa para sa karagdagang seguridad ng kanilang mga presidential flights. Matapos e-escort ng presidential flight na tumagal ng ilang minuto, nagpatuloy ang dalawang FA-50PH fighter jet ng Philippine Air Force sa pagsasagawa ng regular na maritime patrol upang maprotektahan ang bansa mula sa hindi otorisadong panghihimasok sa loob ng ating Philippine Air Defense Identification Zone. Ang mga maritime patrol ay ginagawa din ng ating mga fighter jet upang subaybayan ang mga development at illegal na aktibidad sa loob ng ating exclusive economic zone. Speaking of maritime patrol at upang masigurong napoprotektahan ang ating mga nasasakupan, lalo na sa bandang northern part ng Luzon, kitang-kita naman ang puspusan na pagpapatrol ng Brp Conrado Yap Ps39, isang barkong pandigma ng Philippine Navy sa pinakahilagang bahagi ng isla ng Pilipinas sa Mavulis Island. Kung pagbabantay naman sa Air Defense Identification Zone ang pag-uusapan, mukhang pumalpak na naman ang China dahil kitang-kita na ang isang reconnaissance aircraft ng US Air Force ay napakalapit na sa teritoryo ng China. Isang United States Air Force RC-135U ang nagsagawa ng reconnaissance flight mission sa lokasyon na kontrolado ng China sa East China Sea at Yellow Sea. Posibleng nagmula ang use of RC-135U sa US base sa Okinawa, Japan. Ipinapakita ng Amerika na kung kayang gawin ng China ang ganitong mga pamamaraan sa maliliit na bansa, kaya rin gawin ng Estados Unidos ito sa China. Sa ngayon wala pang naging tugon ang China tungkol dito. May kasabihang time is gold, kaya hindi na nagsayang ng oras pa si Pangulong Marcos Jr. Pagdating sa Estados Unidos, sumalang agad ito sa mga pagpupulong sa tatlong pinakamalaking kumpanya sa Amerika. Si President Marcos Jr. ay unang nakipagpulong sa mga nangungunang tagapamahala ng New Scale Power, isang American energy firm na nag-aalok ng advanced nuclear technology. Ang kumpanyang nakabase sa California na waste fuel na gumagawa ng mga renewable fuel sa pamamagitan ng mga napatunayan ng mga teknolohiya. Ang waste fuel ay nagko-convert ng municipal at agricultural waste sa low carbon fuels, renewable natural gas at green methanol. Sa katunayan, ng unang proyekto ng waste fuel sa pagbuo para sa aviation fuel ay nasa Pilipinas na nakikipagtulungan sa developer ng infrastruktura na Prime Infrastructure at NetJets. Nakipagpulong din si Pangulong Marcos Jr. sa mga matataas na opisyal ng Boeing, isang nangungunang pandaigdigang kumpanya ng aerospace. Ang Boeing bilang isang nangungunang
exporter ng US ay binigyan ng mahabang tradisyon ng pamumuno at pagbabago sa aerospace, ay naging pangunahing tagagawa ng mga komersyal na jetliner sa loob ng mga dekada, posible na ang tatlong kumpanyang ito ay mamumuhunan sa Pilipinas. Eto pa, para lamang sa mga nagdududa kung bakit mahalaga para sa Pilipinas ang pakikipag-partner at pakikipag-alyado sa Estados Unidos. Dahil kahit si President Marcos Jr. ay sinabi na in the future, para sa Pilipinas ay nakikita ng Pangulo na kapartner pa rin natin ang Amerika. Mr. President, you mentioned two themes in particular. One was, of course, foreign direct investment, but you also touched on the United States and it being one of the most important investors in the Philippines. Now, the United States and the Philippines have long enjoyed a very productive relationship and partnership. Can you talk a little bit about that partnership and how you see it going forward? Well, our relationship has gone back for over 100 years between the United States and the Philippines, and as we just earlier today we had a lunch that was hosted by the U.S.-Philippine Society. And I spoke to them and we talked perhaps more on the subject of geopolitics. And I explained that it is very clear to me in my vision for the way that the country will move forward, that I cannot see the Philippines in the future without having the United States as a partner. And although I was referring to the geopolitics of it, and I was referring to the political situation in the region and around the world, that certainly does continue to apply in our exchanges in the economic front. And many of the drivers of our early economy were actually American corporations. Many of the strongest corporate benefactors really to government and to the rest of society in the Philippines were coming from the United States. Now, of course, this has evolved as time has gone on, but the strength of that relationship continues. And we envision a further strengthening of those relationships. I believe that the political, economic, diplomatic relations that we make, the partnerships that we forge and that we strengthen now, are going to be extremely necessary for the simple reason that they provide the stability in this highly unstable economic, political, geopolitical, diplomatic environment. This is something that that is central to our thinking when it comes to the economic planning for the Philippines. So again, we have adjusted many of our ways of doing business at the behest of our friends in the United States and of the American businesses that are already in the Philippines. And so I think that will give us great opportunities in the future, and for both our countries, for private corporations, for government-to-government agreements and arrangements. We have really opened up the policy of the Philippines to more of these public-private partnerships, but not only PPPs, but also G2G arrangements, as I mentioned, joint venture between private entities. And it is something that we feel can actually be achieved. So the United States has always been central to that. I cannot overstate really the role that the United States has played in the Philippines in every aspect of our lives. And so this is just a continuing evolution and I believe strengthening of that relationship between the United States and the Philippines. Laban Pinas.